Magandang umaga po sa ating lahat mula sa Women and Children Protection Center. Shout out po muna tayo sa ating Chief PNP, Police General Rodolfo S. Azarin Jr. Sir. Good morning, sir. Kasama ang ating butihing director ng DIDM, Police Major General Eliseo D.C. Cruz, sir. Magandang umaga po. Good morning, sir. And of course, sa aming butihing Acting Chief, Women and Children Protection Center, Police Colonel Portia B. Manalad, ma'am, ang nag-iisang bituin ng Women and Children Protection Center. Good morning, ma'am. Hello, ma'am. At sa lahat ng ating mga kapulisan, lalong-lalo na sa ating mga nagagandahang WCPDs, shout out sa inyong lahat dyan, mga kapatid. Good morning po sa inyong lahat. At kami naman po ang inyong mga ate at kuya ng Women and Children Protection Center. At ang inyong mami, ang kapitana ng bayan na may laging may dalang kwento na may kwenta. Ang inyong Mami Kay. At ako naman po, ang inyong kuya ay ang kuya ng bayan na tunay na mapagmahal, totoong maasahan at madaling lapitan. At ako naman po, si Ma'am B, ang bibang buong puso at magbibigay ng todong kaalaman para sa mga kababaihan, kabataan at pamayanan. At kami po ang bumubuo ng Team Kwela Tagapagpaalala tungo sa angat kapulisan, kababaihan, kabataan at tagapagpaalala. Okay, good morning, ma'am. Ano po ba ang ating topic ngayon, ma'am? Oo nga, dapat yung swak na swak at napapanahon talaga, Ma'am B. Of course, napapanahon ang topic natin ngayon. Ito yung ating Republic Act number 11313 or ang ating tinatawag na Safe Space Act, bawal ang bastos no. So meron na tayong bagong batas. Magandang usapin ngayon yan, Ma'am. Okay, Ma'am. Dahil maganda ang inyong subject ngayon, Ma'am, pwede po ba akong magtanong? Opo, pwede. Pwede kang magtanong. Bakit kailangan pa ng bagong batas na tulad ng bawal bastos law kung meron naman na tayong batas na tinatawag na Anti-Sexual Harassment Act of 1995, Ma'am? Alam mo, ang Anti-Sexual Harassment Act of 1995, ang mga nakapaloob lamang doon ay ang mga violations lamang na ginagawa sa work, education, or training environment. So, dun lang yun dun. So, ang Bawal Bastos Law or Safe Space Act ay mas komprehensibo or mas malawak. Ano ang pinaparusahan dito? Kabilang ang mga pambabastos na ginagawa sa mga public spaces or alleys, roads, sidewalks, and parks, and even yung mga buildings, schools, churches, restaurants, malls, public utilities, bars, at ang laging pinupuntahan ng mga kabataan, ang internet shops, at even yung ating mga public markets and transportation terminals. Ito yung mga lugar na kung saan nagkakaroon ng paglabag sa ating Safe Space Act. So, ibig sabihin, Ma'am, mas malawak ito kaysa 7877. Tsaka, Ma'am, para lang po ba sa kababaihan ng batas na ito, Ma'am? Hindi, Kuya Ay. Ang Bawal Bastos Law ay sumasakop na din sa mga misogynistic, transphobic, at homophobic acts. Sa mga tuwid, ang batas na ito ay applicable sa mga lalaki at babae. At kayo din, i-plus na din natin ang miyembro ng LGBTQ++ community. Oh, ayun, okay. Bigla ng buhayan ng loob. Si Kuya Ay. Malawak na ang batas na ito at lahat ay pantay-pantay na. So, hindi ka na mag-aalala ngayon, Kuya Ay. Damay na rin po pala kayo. Kahit pa paano, naliwanagan na ako ngayon dyan, ma'am. Oo, at saka may karagdagang pag-isingat ka na din. Yes, ma'am. Ma'am B, paano ko po ba malalaman kung lumalabag na ako sa bawal bastos law? Eto, papakita ko sa iyo. Ang sumisip ay bang-mang-mang, ang sumipot ay bang-hung-hang, ang babae sa lansangan, huwag iritan kundi igalang. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Huwag iritan kundi igalang.
Ayan, okay. So, kapag dumadaan ka sa eskinita at may tumawag sa'yo ng... Ay, ang sexy mo naman. So, isa na siya, catcalling. Ah, catcalling na pala yun, ma'am. Yes. Eh, galing ko pa naman yun, ma'am, kasi ako, ano ako eh, palabati ako, ma'am, sa mga magandang babae. Yung pala, hindi ko alam, makakasuhan na pala ako sa ganyan, ma'am. Oo, siguro, pipiliin mo yung mga tamang words para sa pagbati mo sa mga kaibigan. Tama. So, ma'am, B, maliban sa catcalling, ano pa ba yung mga violations na nakapalong sa batas na ito? Aside from catcalling, meron tayong tinatawag na wolf whistling. Ito naman yung pagsipol ng... At kung dyan, meron tayong homophobic sexist slurs or pagtawag ng bakla or tomboy sa mga public places. Lalo na pagka-tropa mo itong mami, ang tawagan lang, oy, bakla! Oo, minsan nadudulot na yun, di ba? So, yung penalty nito is yung first offense is 1,000 and 12 hours community service with gender sensitivity seminar. Yung second offense naman ito is 3,000 or a 6 to 10 days imprisonment. So, makukulong talaga. So, yung third offense naman ito is 10,000 and 11 to 30 days of imprisonment. Mahaba-haba rin, Mambi. Oo, mahaba-habang bakasyon na ito kapag ka hindi kayo nag-ingat. Yes. Diba? So, ano pa yung mga violations ang nakapalob sa mga batas na ito, Mambi, maliban sa mga yan, nabanggit na natin? Madami. Itong batas na ito, including na dito yung uninvited comments or gesture on a person's appearance. So, example nito, this is may include na alam mo ang lusog mo ngayon, ah. Pwede ganun, mga pagtatanong, uy, ang lusog mo ngayon, ah. Aray naman, Mambi. At ang nagsabi sa'yo noon, eh, hindi mo naman ka-close or kakilala na may sexual overtone or may pagkamanyak. Yung pagkakasabi sa iyo, di ba? So, may hindi naman siya kakilala or kaibigan, pero parang yung tone ng kanyang pagsasabi sa iyo ay medyo nalalaswaan. Aside from that is yung relentless request for personal details, yung very persistent na makuha ang impormasyon mo na may pagkamanyakis sa paghingi ng impormasyon. Diba? Yung ibang gamit ka. Lalong lumalalim ako sa natin, Mambi. Nakakasakit sa damdamin. No? So, isa pa dyan yung exhibitionist behavior. Mm-hmm. So, klaro yan. Gaya ng lumalabas na nakahubad outside. Minsan may mga intention yan eh, di ba? May mga babae sa labas, lalabas ka, tapos nakahubad ka, minsan nakabaka. So, isa yan sa exhibitionist behavior. So, aside from that, meron pang mga any advances or whether verbal or physical that is unwanted and has threatened one's sense of personal space and physical safety. Ano bang action na nakakabastos ay violation ng Safe Space Act? At syempre may penalties din to, Ma'am B. Ano ba ang mga magiging penalties? Of course, kasi mas matindi ang ginawa dito. So, ang first offense pa lang dito is 10,000 and 12 hours community service with gender sensitivity seminar. Yung second offense naman dito is yung 15,000, 11 to 30 days of imprisonment. At ang pinakamatinding ginawa dito ay makakatanggap ng 20,000 na kabayadan at yung 1 month and 1 day to 6 months. Mabigat-bigat na rin pala ito, hindi pala biro syempre, ito. Oo, syempre, pagbigat ng ginawa, pagbigat ng parusa. Tama, yun. Kaya dapat maging aware tayo lahat sa mga itinipilos natin. Oo. At saka, syempre, tayo bilang mga kapulisan at mga kababaihan, kasama na rin yung pagtulong natin sa mga pamayanan sa community. Tama. Na maging aware sila na may mga ganitong batas na. Yes, na exactly. Hindi lahat ng pagbibiro ay po pwedeng tama. Tama, tama, tama. Tama. Ma'am B, marami pa bang detalye ang batas na ito, ang gender-based online sexual harassment? Okay, yes. Ate Kay, basahin mo nga ang number one. Yes, the use of information and communications technology in terrorizing and intimidating victims through physical,
psychological and emotional threats. So ano ba ito, Ma'am B? So ito yung mga napapanahon ngayon kasi madami na yung mga kabataan na mga may cellphone, mahilig sa internet, kaya nagiging biktima sila ng mga blackmailing. Ito yung mga tao na kinukuha yung mga pictures, pwede sa FB, tapos gagamitin laban sa iyo, di ba? At minsan, hihingian ka ng pera or kapalit ay ang pakikipag-sex. Tama. So ito naman, Ma'am B, yung unwanted sexual, misogynistic, transphobic, homophobic and sexist remarks and comments online, whether publicity or through direct and private messages. Nako, Karen, Ate Kay, Mami Kay, basher online yan. Yeah. Mga negative comments online na nagde-degrade dun sa ating biktima. Ito yung degrading comments, whether online or in public. So ito naman, so yung invasion of victims' privacy through cyberstalking and incessant messaging. Ito yung mga uploading and sharing without consent of the victim, di ba? So any form of media that contains photos, videos, or voice or sexual content na di ka nire-replyan, sindin ang mga messages mo, send ng send ka pa ng kabastusan, di ba? Minsan, di ba, hindi na natin nire-replyan, send na send pa din ng kabastusan. So, ito yun. Ah, okay. Ito naman, ma'am, yung any unauthorized recording and sharing of any of the victim's photo, videos, or any information online. Halimbawa, Kuya Ay, nasa beach kayo ng mga kabarkada mo. So, syempre, sa beach, minsan, naka-bathing suit. Syempre, beach yun eh, di ba? Yes, tapos, ma'am. Ikaw naman, pinicturan mo ang kasama mo at pinost mo online without his or her consent. So, yun po, pwede kang makasukan. Eh, Ma'am B, itong impersonating identities of victims online or posting lies about victims to harm their reputations or filing false abuse reports to online platforms to silence victims. So, Kuya Ay, ito yung kapag ginagaya mo ang isang tao, ginaya mo ang kanyang identity or nagpo-post ka ng kasinungalingan about your victim para masira ang kanyang reputation. Maaari dito, isang example, yung gumawa ka ng fake FB account niya and then nagpost ka ng mga kasinungalingan na makakasira sa reputasyon ng taong ginagaya mo. Ano naman ang karapatang mapaparusa nito or penalty? Siyempre, Mami Kay, medyo mataas ang parusa dito. Kasi imprisonment correctional from 2 to 4 years or fine na hindi bababa sa 100,000 at hindi tataas ng 500,000. Mabigat pala ang ano nito, ma'am. Oo, kaya na. Dapat mag-ingat tayong lahat. Yes, so ngayong Holy Week, saan ba natin kadalasan matatagpuan ang ganitong klaseng krimen, Ma'am B? Oo nga, ma'am. Saan ba? Dahil Holy Week ngayon, inain ngayon ang beach. Yes. Diyan madami nangyayaring catcalling. Mm-hmm. Dahil mainit din ang panahon ngayon, pwede din sa malls. Tama. Doon magpapalamig, di ba, Ma'am B? Oo. Tapos at lalo na ngayon, Holy Week, so yung iba, nagbibisita iglesia. Diba? Pumupunta sa mga iba't ibang simbahan. At dahil uwian din ngayon, kasama din yung mga public transportation kasi uwian ngayon, diba? So, siksikan sa mga sakayan ng bus at sa mga pantalan. At kasama na din yung mga alis at eskinitas kasi dyan na ngayon dahil walang pasok, tambayan. Tama. Alam nyo, kahit saan namang lugar, kung pwedeng mangyari yan at kahit walang okasyon. So dapat tayo alam natin sa mga sarili natin na meron na tayong batas na Safe Space Act. Correct. Okay, Ma'am B. Sino po ang mapaparusahan kapag lumabag sa bawal bastos law? Kuya Ay, Mami Kay, kung ang Anti-Sexual Harassment Act ay para lamang sa mga authority figures gaya ng boss, teachers,
Ang bawal bastuslo naman ay sa kahit na sinong gumagawa ng pang-aabuso sa isang lugar or online. Mm-hmm. So kahit sino, kahit saang lugar na nambabastos ang isang tao ay maaaring sampahan ng kasong ito. Tama, wala kayong ligtas. Oo. Kailangan yung managot. Tama. Kuya Ay, Mami Kay, para malinawan kayo sa batas na to, panoodin natin to. Late ka na. Kita tayo mamaya sa likod ng library. Ingat ka papuntang kantin. Ingat ka. Mag-aral mabuti, ha? Ingat ka. Ang dami mong dala. Ganda mo dun sa picture na pinost mo kagabi. Ingat ka. Love you. Ingat ka. Mag-isa ka lang. Ganda. Ingat ka. Ingat ka. Smile naman dyan. Ingat ka, be. Ingat ka. Bata ka pa naman. Ingat ka. Babae ka pa naman. Ingat ka. Paano kung ang ligtas ay hindi naligtas? Paano kung ang pagiging ligtas ay hindi mo na maramdaman? Paano kung ang pagiging ligtas ay mukhang hindi naligtas? Hindi mo naman ito kasalanan. Ang sexual harassment ay isang krimen. Ang Philippine Safe Spaces Act ay naririto para protektahan ka mula sa mga krimen na ito. Kahit sino ay pwede maging sexual harasser. At pwede itong mangyari kahit saan. Minsan ay baka sakaling nangyari na ito at natuto ka lang pabayaan. Madalas, naalala mo pa ito, ngunit sinasarili lamang. Pero huwag kang matakot. Meron kang pwedeng gawin. Alamin, aralin at matutong kilalanin kung ang isang sitwasyon ay maituturing sexual harassment. Sa Safe Spaces Act, mabibigyan ka ng pagkakataong alamin lahat ng kakailanganin mo. Kasama na rin ang masusing paggabay ng mga taong tutulong sa iyo kalabanin ang sexual harassment. Lakasan mo ang loob mo. Bawiin kung ano ang sayo. I-report ang mga sexual harassers. Hindi sila titigil hanggat hindi sila sinusumbong. Hindi ka nag-iisa. Tulungan mo na ng iba, lakasan ang loob nila. Sama-sama nating puksain sexual harassment at gawing ligtas muli ang ating kapaligiran. Okay, sa mga kababayan natin na nakaranas, o merong gustong iparating sa o idulog sa aming opisina, narito po ang aming mga contact numbers at makikita nyo sa aming screen. Meron po kami sa Globe Smart at ang aming email address. Muli po, kami po ang Team Kuela, Tagapagpaalala, angat sa pulisan, kababaihan, kabataan, alagaan. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat. Mabuhay!